45. 45 pa lang kami. 46, 45. So malapit na ata. Hindi na lang, nasa KUBO na kami. Oh no! Gusto yung KUBO? Yes. Hindi mo alam? Sabi, gapo lang. O, ito ka na! Sabi mo, gapo lang! Oy, wait lang! Nabudol na guys. Wala tayong face shield pa. Giabante. Oo nga. Bili mo na tayong face shield. Dito, dito. Ah! Mababa ako saglit. Yeehaw! Hello, Subic!
kakapasok na kami na SBMA, pero ngayon na kami magsasalita. Tapos pagdako. Lahat ng nakikita nyo, hindi sa amin yan. Awit. Hindi sa amin yan. Lakas namin na dalawa lang kami. Girl power to. May bus. Mamaya na ulit ito. Baka tintin yan. Idol mga lodi. Yan o. Sana ulo. Lakas kumahon yan mga bro. Ha? Dito dadaan? Dito? Itong isa. Bakit nyo kabanding sa ahon? Cross stitch. Pero maganda dito na walang sasakyan. Dito ba yung ano, pakarera nila ano? Hingal na ako. Tapos baka yung labas nito yung dun lang sa may airport ha. Pagpepektusan ko kayo. Tanong mo. Pa-ocean po. Sa Morong. Kakain lang po. Kakain? Sa ano po, KUBO. Ba't ang layo naman ang kakainin nyo? Papayat ka na yan. Kaya mo? Baka naman mag-collapse ka. Gusto mo, ako na mag-drive. O, ingat kayo ha. Saan po yung daan po? Pababa pa po. Pakaliwa tayo. Okay po. Pakanan. Pagkatapos ng yun, magkakaroon ng sharp curve. Opo. Pag may, nakapunta ka na eh. Alam niyo na. Sige po. Thank you Ingat po. kayo. Apo. Ingat, ingat. Apo. Sabi ko rin kaano na ito pababa ng airport. Okay. Confirm, hindi siya shortcut guys. Saan na tayo? Ilang kilometers? Ayun, galing kami ng San Antonio. From San Antonio to nakailang kilometers na tayo. Hindi ko na ano. Sa Strava mo wala. Pagod na kami guys.
Naka 45 pa lang kami. 46. So malapit na ata. Hindi na lang nasa kubo na kami. Oh no! Gusto yung kubo? Yes. Hindi mo alam? Sabi, gapo lang. O, ito ka na! Sabi mo, gapo lang! Uy, wait lang! Nabudol na guys. Hindi niya alam. Papunta kami ng Morong gate. Saan to? Morong Bataan? Oo. Sa gate lang naman. Isang hakbang lang. Ano, hindi ka pa nakalay ng Olongga po. Wait lang. Sabi mo na yung sabi ni Kirsten. Shout out kay Kirsten. Shout out Lou! Shout out Louie. Sayang, hindi ka nakasama. Tulak nyo nga ako guys. Gagi. Ang bigat. Hindi ah. Ang bigat-bigat. Go Axel. Go Axel. May bayawas din pala dito. May direksyon mo lang. Ay dyan kami kumuha nga dati. Go diretso. Maintain mo lang diretsyo. Mo nang Tatahi ng daan. Bawal yun. Tarak mga kate. Tara pa, inatapay natin dalawa tayo. subukan nyo lang ah. Tutukot ka. Oo. Sige ano daw. Ay gagi. Ariel. Uy! Natumba ako. Lapit na kami sa kubo guys. Sa'yo mas mo. Ah. Kakain na tayo dyan eh. Iwa pa kayo nito usap pa. Good morning po. Okay guys, nandito na tayo. Wala masyadong bikers ngayon ah. Oo nga. Sumalap ng St. Peter dito. O hindi mo napansin. Doon lang sa kabila. Yun na. Order nga kita. Kayo. Ako din. Ano? Ikaw. Sige, 4 na. 4 Thank you po. Laspag na kayo eh. Hindi, palis pa lang tayo. Nagugutom ulit ako pero kakakain ko lang kanina. Angas na naglalaro sa Europe na kan ng Pinoy. No? Sa Europe. Ay, bayad to ah. Naging Pinoy naglalaro ng to. Bayad to. No? Wala panoorin mo sa TikTok ni Kon.
Ayan na. May kitik-ul ka tayo sa awa. Uwi na kami. Ha? Ayan. Hindi, pero maano pa ang tayo. Ano? Kaya mo pa umuwi? Hindi na uwi. Hindi na ako uwi. Hindi na ako sa gapo makikitulog na panalaan.